Hello and welcome back! So for today's menu, meron tayong boiled egg, tapos meron tayong sweet potato, sweet corn, at maraming sibuyas. Super spicy. So umpisahan na natin guys dahil na-miss ko to. At inom muna tayo. Meron tayong black Pepsi for today. Bismillah. Sarap. So meron tayong ditong kutsara guys. Na-miss ko yung egg guys. Init-init. Ayun. Yan, lagyan natin sibuyas. Grabe yan. Sobrang sarap. I need more. Gusto ko sibuyas.
Mga sarap. Sarap ng mais. Patatas na lang. Nakaya. So, ito na lang yung natira sa atin guys. Isang patatas. So, hindi na natin kayang ubusin. Parang sobrang busog na ako dahil kumain kasi ako doon sa mall. Kaya, tapos nagmukbang pa ako. Kaya nagmukbang ako ngayon dahil bukas yung management namin nag-send ng message sa akin dahil bukas wala daw tubig. Eh, dapat sana bukas pa ako magmumukbang. So, pero wala daw tubig bukas. I-off daw nila yung, yung pipe. So, and sa mga nag-request sa akin, please pa-remind po ako ng mga request nyo dahil gagawin natin yan kung meron tayong mahanap dito sa lugar namin dahil andito nga ako sa Thailand pero hindi ako sa malaking syudad, hindi ako sa malaking city dahil maliit lang po, mga ilang tao lang dito nakatira pero maganda po dito dahil island, parang island po siya. Hindi siya island pero para siyang island dahil sa tabing dagat. So, pero kung meron tayong mahanap sa mga gusto nyong ipa-request, gagawin natin yan guys. Kaya i-comment nyo lang kung anong gusto nyo i-request sa akin. So, that's all for today's and thank you for watching. See you in the next video. Bye!